channel. So, ayun, kakain na naman tayo ulit. At ang kakainin natin for today ay... So, meron tayong adobong baboy, tapos meron tayong tortang talong. Yan. So, yan yung pinrepare namin para sa araw na to. Okay, so guys, before tayo magsimula, pray muna tayo. Yan. Guys, start na tayo kumain. Yes. Unang subo. Yan, unang subo para sa inyo. Sarap. Inanghangan ko siya, guys. Actually, sponsored yun sa ulam namin. Bigay ng nanay ko yung tortang talong. Dito. Salamat po pala dun sa nating nakakolab. Si Sevilla Fam Vlogs. Maraming salamat, Sisi. So, yung mga hindi pa nakakapunta sa kanya, puntahan nyo na siya. Napakababait ng mga tao. Yan, si Sis Joyce, saka si Sis Resilin, yan. Yan, pag normal na sana lahat, mapuntahan namin lahat ng pwede natin makolab. Gusto din namin mga travel kasi. May sausawan ako dito, toyo kalamansi. Sarap. Mga ulam natin talaga nakaka-wow! Yan. Yung ni-roast natin na pork nakaraan, yung kakolab namin sila si Sevilla Fam Vlogs. Ito yung part din to. Masyado kasi yung malaki, 2 kilo yun. Hindi naman namin naluto lahat. Ganda rin ng part na yan no? Sweet ah. Ay, ang sarap. Ang sus mo. Hindi siya ganun kaanghang. Masarap lang talaga. Sakto lang yung ano niya.
Yan, kaya wow na wow talaga yung ano natin, pagkain natin ngayon. Kasi actually yung pala kasi yung magandang sabihin ng anak ko eh. Wow. Pinirito ko yung ano, Yung patatas. patatas. Yung iba kasi pag nagka-adobo talagang diretso lang. Yan kami piniprito pa. So, matrabaho nga lang eh, no? Kaya mas masarap yung ano, mas masarap yung lasa eh. Kaya kumukulog. Kasi nag-uulan na ngayon. Hindi, pero sabi sa balita, mag-ano na raw eh. Magra-rainy season na daw eh. Kung hindi daw end of May, na mga first week ng June, as expected naman, yan, sa birthday natin, yan, umuulan na. Next month, birthday niya na po kasi. Sabi na rin yung anniversary namin. Para hindi nakakalimutan. Di ba tubig? Kumakagat ninyo ang ano ah. Yan, masarap eh. Maraming salamat sa mga nanonood ng videos natin. Yung iba hindi pa namin kilala, talagang nanonood sila, talagang maraming salamat talaga. So, yun guys, tapos na naman tayo kumain. Nakapagsalo-salo na naman tayo. Maraming salamat po sa lahat ng nag-support ng last collaboration namin with Sevilla Fam Vlogs. Next time na po tayo mag-shoutout, guys. Salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa amin, huwag niyo po kaming kalimutang i-subscribe. I-like ang aming mga videos. At i-share at i-hit nyo rin po yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bago naming videos. Thank you po sa lahat ng nandito sa premiere namin, guys. Maraming salamat. See you next vlog. Bye! Bye!
Mm.